So, yo! What's up mga kauragon? Ano mo to yung energy mong pag-uusap? Anyari? Yan, nandito kami guys sa ano, OKB, anong tawag nito? Orgullo Kan Bicol. Orgullo Kan Bicol 2019 Trade and Travel Fair. Yan, nandito kami ngayon. Nandito kami, nag-perform kami guys. Ano, opening ba? Opening ba yun? Yes. Opening ng ano, trade fair. Nandito po kami para ipakita sa inyo yung mga product ng Kamsur yan. Samahan nyo po kami para... Not just Kamsur, buong Bicol yun. Buong Bicol pala guys. Yan. Samahan nyo kaming ipakita sa inyo ang ganda ng Bicol. I mean, ano tayo ng price kasi bagong platform may nung yan. Championship. Magkano man yung budget mo? Dito pa yan. Mali ba lang kataki po yan? Pinapakita po dyan kung gaano kabisa ang anong tawag dyan? The Hilot Oil with Energy Power and Aromatherapy. Yan. 35, 35. Energy power na ako therapy. Yan, energy power daw po. May energy power. Di ba may mga chemical na amoy?
back to my channel. Yan, tapos na kami guys. Ano? Nag-intro ka na? Ano ka ba pinano mo? Kung nag-intro na ako eh. Yo! Yan, tapos na kami guys mag-perform sa ano, sa taas. Concert namin dito sa Mega Mall. Thank you for watching. Magano kaya tayo? Mag-kiss tayo yung sa ano? Mag-scratch tayo doon. No? Yeah. Ikot-ikot muna tayo guys. Saan tayo pupunta? Taas na kita, mama. Diyan, nasa taas tayo. Yan yung mga kasama kong ano. Mga dancer coffee. Kaso nagala naman kami. Yan, nakasama ko si ano, si Ria yung official, tapos si Jomered. Yan. Say hi guys. Ngerak. Ako natin. Nag-aagos mo ganito sa naman siya. Saan tayo pupunta? Nag-aagos kami ng ano Punta tayo din. kasi napapagod na kami. Yan. At dahil ngayon lang kami nakapunta ng Manila naman, mag-ano kami, lalakpat siya dito sa loob ng department store. Grabe ka. Tan. Grabe, magaling. Mga baliw itong kasama ko guys. Ikaw na. Sabi ng dakika, magsabay, Mga baliw yung kasama ko. Kausap pa natin. Ano? Kasang ka? Kiragon. Hanap tayo ng ano, ng mura. Hanap kami ng ano, mura. Kanina nakabili na kami ng medyas. Ngayon, hanap kami ng tsinelas. Ito, ang dami pong mura. Nakakamura yung ano, yung presyo. Utang. Diba? Hindi po kayo mag-ano ano ba yun? Yung say no challenge? Say no challenge? Hindi po kayo mag-say no challenge. Challenge. At Wala. mga 5,000 worth. Hanap ako ng ano, tsinelas ni Nonoy. Ang alin? The Alcanza. Sabay din mga batang pang ano? Mga panglalaki. I-close mo muna. Gahanap kami ng ano, pampasalubong papuntang Bicol. Baliw si Ria yung official.